Sa loob ng tatlong magkakasunod na araw, hindi bumaba sa 100 ang daily COVID-19 cases sa Pampanga. Noong May 16, 152 na bagong kaso ang naitala sa buong lalawigan. 104 new cases naman noong May 17 at 134 na kaso nitong May 18. Sa kasalukuyan, 2,573 kabalen ang nananatiling positibo sa novel coronavirus disease. Nitong linggo lang ay nilift na ang Executive Order No. 5 o ang umiiral na household lockdown. Subalit hindi ito nangangahulugang magluluwag na ang health at safety protocol sa probinsya. Mariin pa rin ipinagbabawal ang mass gathering o pagtitipon na siyang punot dulo umano ng hawaan. Nilinaw rin ng Provincial IATF na hindi pa rin pinahihintulutan ang pagbubukas ng ilang entertainment establishments. Hindi po ang probinsya nagbawal nito. Ang IATF noong May 6. Bars, karaoke bars, nightclub, beer house, theater, entertainment area, pinagbabawal po ng National IATF. Sa ilalim ng MGCQ guidelines, pinapayagan ng lumabas para sa essential activity ang mga individual na may edad 15 hanggang 75 anyos. Hinimok din ng Provincial IATF ang citizen monitoring upang mapaalalahanan ang ilang hindi tumatalima sa mga itinakdang health protocols. Kung meron kayong nakitang hindi naka-face shield, naka-face mask, wag ho kayong gumaya. Tuloy nyo pa rin ho yun sa inyo. Yun ang sinasabi ko. Pagdating sa trabaho, kasama nyo sa trabaho, walang face mask, walang face shield, sabihan ninyo. Base sa DOH coronavirus report nitong May 18, 3.15% pa rin ang case fatality rate sa Pampanga. Ibig sabihin 3 sa kada 100 COVID-positive patients ang namamatay. Mas mataas ito kumpara sa 2.35% case fatality rate ng buong gitnang Luzon. 17,891 na ang naitatalang kumpirmadong kaso ng COVID sa Pampanga. 829 ang namatay at 14,489 ang recovered. Rainiel Pawid, CLTV News.